O wala kang pera. So anong gagawin mo? Hindi mo alam. O pareho tayo. O tabla. Ang tahimik mo. Namimiss mo, no? Sobra. Bakit di mo subukan kausapin? Bakit? Nagsasalita ba yung pera? Dalaga lang daw ang araw-araw nagpapaganda. Hindi naman totoo yan. Nagpapaganda din naman yung may asawa na eh. Kapag iniwan nga lang. Tigil-tigilan mo na ang sobrang edit sa mga photos mo. Pag nawala ka, paano ka namin mahanap kung mukha kang artista sa social media pero sa actual, mukha ka palang palaka.